It is not having a beautiful farm. It is having a sustainable farm. Isang magandang araw muli sa inyo lahat. Ito si Jello ng Organico Filipino Farm. 2 weeks ago, binisita natin ang Dominant Asia Farm na pag-aaring Doc Erwin Cruz. So, itong Dominant Asia Farm ang nagpo-produce ng Superior F1 at yung mga layer type at inasal type na chicks. So, bago tayo mag-umpisa, gusto ko muna magpasalamat kay Doc Erwin Joseph Cruz sa pagpapaunlak sa aking paanyaya na bisitahin siya maging ang kanyang farm. At gusto ko rin pong pasalamatan si Sir RJ Petillos na Farm Supervisor ng Dominant Asia Farm. And by the way, nagpagawa nga pala kami ng limited t-shirt design na katulad nito. And then itong katulad ng isang ito. Meron siyang Organico Filipino Farm logo sa harap. At sa likod ay meron siyang YouTube logo. So ito, try muna natin isukat kung kakasya sa atin kung anong itsura pag sinukat na natin. Ang size nito ay large, so ano lang to, sakto lang sa akin to. Try natin isukat para makita natin kung ano itsura pag nakasuot na. So, ganito lang to. So, eto na. Naisukat na natin. Ganito pala itsura nito. Tingnan natin. Yan. Sa likod. Medyo hindi nakikita. Yan. Okay, so ito ay ipamimigay natin sa isa sa mga followers ng channel na to dyan sa Pilipinas. Siguro every episode mag-try tayo mamigay ng gantong design or yung gantong design. Okay, paano maka-avail ng t-shirt na to or ng t-shirt na to? So ang gagawin nyo lang is like this video, subscribe to our channel, hit the notification bell, then i-comment nyo sa baba hashtag Organico Filipino Farm and Dominant Asia. And the last thing is pakishare tong video na to sa inyong Facebook account. Okay, so pipili tayo ng isa sa followers na makakasunod doon sa mga instruction na nabanggit ko earlier. And now, balik tayo sa videos. Itong episode na to is 2-part videos. Hinati ko, medyo mahaba kasi para hindi kayo antukin. So ihandaan yung lapis at papel, mag-take notes kayo para sa mga tips and ideas na ibibigay ni Doc Erwin Cruz. Tibay pa rin to. May flooring. Okay, sa breeding and production, kailangan meron tayong cycle. Kasi pag tumanda, kamukha nito, bumababa ng production niya. Kailangan may sasalong second batch. So every 6 months, we bring in the stocks. Siyempre, yung tried and tested, proven na namin na Dominant D109, D107, saka D149, yun yung pinapasok namin lagi. Para yung uniform ng production nandun din. Hindi naninibago yung mga customer. At na-test na nila na maayos ang productivity. So ito yung oldest batch ngayon. Ito yung peak production, nasa 80 to 90%. Ito nasa mga 54-55% na lang. So may cycle. Tapos nandun naman yung isang batch na grow pa lang. Grow out pa lang siya. Dumating ng April 6. So it's more or less more than 60 days pa lang. No? So may cycle lagi yan. To make your production sustainable. Kasi bakit? Pagka po yung inyong customer naghanap sa inyo wala kayong sisiw, hahanap sa iba yan. Ayaw nyo naman na mawala ng customer. So you need to make a cycle of production na lagi kung meron ng customer. Maging successful yung customer ninyo, successful kayo. Hindi po yung basta kumita lang, okay na, hindi po. Ang hinahabol natin dito, maging successful ang farmer through this program. So we call this farmer empowerment. No? Pina-empower natin yung farmer na magkaroon ng sariling negosyo, sariling tatahaking programa. Nasa kamay na ninyo at bahala na kayo kung gusto nyo palaguin
o i-maintain na lang. Okay? Easter Egger. Konti lang po kinukuha yung ganyan. Trial muna. Dahil ang market niya bata pa eh. Pero may mga nag-umpisa ng kumuha. Kasi ang price ng breeder mahal. Pangalawa, ang selected ang market mo. Hindi pa siya ganun kalaki. Kami may balahibo sa paa. So iba talaga siyang genetics niya. Sa Europe, ang benta ng isang itlog niyan, 62 pesos. Ang isang itlog. 2 pesos. May range yun, hindi fertilized. So sa New York, it's $1 per egg. Kaya lang, wala pa tayo dun sa level na yon. But we're trying to introduce this program kasi specialized, individualized program yung total. Okay. Yan lang. Ang capacity niya is 2,800 lahat with the hatchery and can distribute nationwide na. So, simple lang ang program, maliit yung footprint niya, efficient yung programa mo, you can have a sustainable. Kunin mo lang yung 1/3 yan, 30% yan, lagay mo sa mga probinsya, sustainable. As long as you practice the right system. Perfect. Yung sa kuryente nyo po dito, magkano Oh, inaawag? yan. Kuryente Kasi namin kasama dito, sa ano yan? 16 million sa buwan dahil may incubator. Hmm. Kung wala incubator niyan, nasa 3,000 plus na. Incubator tsaka aircon mo ha. So kung papa-incubate nila, mas makakatipid ba sila? Hindi eh. Pero, you have to put consideration, pagka tayo ka ng breeder farm, kailangan meron kang incubator. Sa umpisa, pwede ka magpa-incubate muna. Pero later on, mas mura kung sarili mong incubator. Quality mo na didictate mo, tsaka yung pacing. Yun ang akala ng iba eh, nag-invest sila sa breeder, nagtitipid sila sa incubator. Yung final product mo, dadaan sa incubator eh. You have to invest well in the kind of incubator na ganyan. Huwag mo yung patakbuhin, huwag mo yung mura. Mura talaga, magmumura kapag halong ba sa resulta. Ito, kahit paano, hitting 80%. Okay? 80%. 87%. Yung iba, 50, 40. Pag kinenta mo yung opportunity loss mo, wala. Malaki. Pag kinenta mo pala yun, later on, dapat talaga incubator. So, permit generator yan nasa likod. Backup. Backup generator. Yan. Nilalagad sa may pula ako na second hand na maayos. Na diesel generator. Just in case naman. Kasama sa investment package talaga yung setup of breeding farm. Sa umpisa, kung walang konti, i-trial muna. Pag nakita may prospect, tsaka mag-expand. Hindi ka tulad ng ibang investment, labas ka talaga ng pera. Nasa dulo, nakita mo, hindi pala pwede. Ito, as you go, you can expand or customize the area based on the demand. Okay? Ang mga rules ko lang dyan, number 1, pagka nagbebenta, kailangan na wag po tayo magpapadala ron sa mga bibili ka, tapos babayad ka, walang dumarating. Maraming mga scammer dyan. Pangalawa, kahit equipment po, huwag po kayo maghuhulog, wala pala kayo nakikita for drawing o picture ng iba ang ilalagay. Pangatlo po, checkin nyo yung farm. Hindi pwedeng bumibili kayo. Kung hindi kayo pwede, nasa abroad kayo, pa-check nyo sa mga katiwala nyo sa Pilipinas. Bago kayong bili ng bili. And magtanong sa mga nandito na sa larangan na to, mga espesyalista, sa mga taong talagang nandito para maghanap buhay. Kasi iba din nandito para lang pagkakitaan yung iba. Iba po yun. Ito, hanap buhay po namin to. Kaya hindi namin iiwanan to. Hindi namin basta talikuran. May mga pinapakain mo kami mga pamilya. Kaya importante sa amin maayos.
Pag maayos po, tumatagal ang negosyo. I've been in this business for 10 years already. This is our 10th year. And I've seen all the lefts and rights, ups and downs. Now, if you want to follow other people, dahil tingin nyo mas maganda, mas bongga yung kanila, mas carbo, nasa inyo po yon. Pero doon kayo lagi sa pride and prestige. Dahil pag umalis kayo dyan, nag-deviate kayo, wala na kayong support na makukuha dyan dahil sarili nyo na yan. Tapos iiwanan lang kayo. Pag kinabukasan, makita nyo, wala na pala yung farmer na yan. So, always look for that. Okay? Knowledge is still the key to be successful in farming. It is not just looking in Facebook, just looking at beautiful pictures of chickens. No. It is the pocket of the farmer or the OFW is our priority. It is not having a beautiful farm. It is having a sustainable farm. Okay? So, very important. Wala yung ganda kung wala yung kita. Yes, oo. Kaya, hindi ako nandito para sa Miss Universe ng mga manok. Nandito ako para ma-empower ang farmer, magkanegosyo, OFW, pag uwi nila, yung pera nila, may pinupuntahang tama. Na yung negosyo mo, pagkain. Na yung negosyo mo, after 60 days, bumibili uli ang customer. So, yung tao dito sa naiiwan nating mahal sa buhay sa Pilipinas, nagkakaroon ng continuous income. At on top na po yung mga other pinagkakakitaan. Always remember, farming, as what we have learned before, panahon natin bilang estudyante, mga bata, na standalone hindi po pwede. Kailangan po may other sources of income. Dahil ang negosyo po, taas ba talaga yan? At hindi rin pwedeng, dahil may pera lang tayo, instant farm. Hindi po ganun yan. Kailangan natitikman nating makakaroon ng ipot ang ating mga kamay, may lupa, may dumi. Hindi po yan na glamorous farming. Ang real farming is here. So you should experience it, maintindihan nyo kung bakit ganito. At bakit din po ang mga farmer natin minsan sumasama ang loob, may iyak dahil ang hirap Tapos babaratin, maya-maya kukuha ng technology, kukuha manual, lahat libre, kukuha sa iba. Tapos pagkatapos magtatanong sa pinagkuhanan ng manual kung paano gagawin ayusin yung problema. Huwag naman po ganun, unfair sa amin. Kung kailan may sakit na, tsaka babalik doon sa... Oo. At ang problema, kinuha sa iba yung alaga. At ginawang chop suey farm ang ginawa. So, ingatan po natin. Lagay natin sa lugar. Tandaan nyo, yung kinukuha niyong produkto, may kaakibat na hirap, experience, knowledge, yung farmer na nagbigay sa inyo. Respect that. Hindi po pamurahan. Kung pamurahan ng laban, hindi po itong larangan na to. Dahil ang hinahabol dito, hanap buhay. Hindi po pamurahan ang usapan. Okay? Ilang taon po kayo nagsimula dito sa free-range chicken? Sa free-range chicken, nag-start ako since 1994. So, bilangan nyo na lang kung gaano katagal. Kami ho yung mga pioneer, sila Bobby Vicencio, Teresa Farm. Ako po yung kanyang consultant noon. Doon ko nakita yung development. Hindi, pinagtatawanan lang ko itong farming na ito noon. Nung nakita ko sa Europe, ang potential, doon po ako nagseryosong i-set up ang isang farm. Pero ito po, talagang hirap, pagod, luha, dugo ang lumabas bago maitayo. Hindi po, wala po, there's no such thing as instant farm. Instant farm is instant gone. So, experience plays a role. Now, nandito kami mga mentor ninyo. Si Jello nandito. Ang experience niyan, kinikwento niya sa akin, is enough to guide you. So, tulungan mo tayo kasi pagka nakatulong mo kami ng kababayan natin sa baba na mayangat, magkaroon ng konting hanap buhay, success na sa amin yun. Kahit ito, ibig sabihin hindi naman kami kumita malaki, okay lang mo yun. Kasi community ang approach namin. Hindi yung pagkakitaan kita, talikod na ako sa takbo ko. Hindi po. Ang aming obligation o ang aming tulong ay extends beyond the product. Yun po ang difference namin. Kaya po minsan nagtatanong sila bakit yung iba mura, bakit? Kasi po ang produkto namin science-based. Nag-i-invest po kami sa breeder, nag-i-invest kami sa facilities, marketing, and technology. Yung iba ho, bumili lang sa amin, hinalo-halo, bebenta, yun na yung instant, parang noodles. So kailangan po tama ang sistema para tumagal pong negosyo. Ito pong negosyo to, if you tell me 10 years ago, sa setup nyo, sabihin ko sa inyo na maaaring hindi maging maganda. Pero ngayon po, mas siguro sa inyo, sundin nyo lang po yung sistema,
aralin niyo po yung programa. Mag-seminar po kayo sa amin. Mag-start po kayo ng humble na maliit. Palakihin nyo, tsagain nyo. Meron po kayo pupuntahan. Okay? So, salamat po mga kasama. And that was our episode for today. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. I hope meron kayong natutunan dito sa episode na to. And kung nagustuhan nyo itong episode na to, please hit the like button, subscribe to our channel, hit the notification bell para sa ganon, every time maglalabas kami ng bagong videos ay ma-notify kayo. Muli, ito po si Jello ng Organico Filipino Farm. Ang Organico Filipino Farm ay tungkol sa tips and ideas sa agriculture, natural farming, at most especially sa free-range chicken raising.